Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kahanap buhay. Yan. Sa ngayon po ay nandito pa rin tayo sa Bicol. Yan, yung mapapansin nyo po yung aking background ay ang aming tubigan. Yan, katatanim po lang ng palay. Ayan po siya. Yan. Halos hindi pa ho gaano makita sa video yung tanim na palay kasi katatanim lang siya, hindi pa gaano tumutubo. Ayan. Ayan. Ngayong araw po ay ito pong araw na ito ay ang araw na kami ay uuwi na ulit ng Quezon. Ayan. Kaya sa oras pong ito ay gumagayak na po kami. At oras na ulit para umuwi. Nakita po natin yung ating mga kapatid at mga pamangkin. Tapos si Iyay. Hi! Sinusulit ang paglilinis. Hello mga bata! Ayan na pala si Budiday. Dumating na din ng Mami, pakainin mo ito, Eya. di pa nakain to ng kape. Hi! Hello! Ay, may muta. Hi! May papaluloy no. Baby, kaway mo na. Tinawag ng lolo. Yan po ang ito yung mga chikiting. Hi, Iya. Dito po sila sa kubo. Yan. Bah, Ay, pakakainin ko na lang sinangag. karga na naman ang lulo. Dito tayo kakain. Tabanan ng tiyan. Huwag ka na ng dahon. Ako na lang, para walang Yan po. hindi Ang para tatay. Google Pets. James! Yan. James! James! Bye-bye. Oh, James! Bye-bye. Si James! Yan. Kayo. Yan. Dog. Tama nga. Sige, Hi, darling. para iyak eh. Ano masasabi? Bawi na. Pawin. Salamat po sa Bawi Diyos. na. Salamat sa Diyos. Makauwi. Yan. Sa unang vlog, si Ate Judith ay nagluluto ng specialty sinangag. Sa ngayon po, ayan, nagluluto ulit siya ng sinangag. Ayan. Ito po. Pinakamaamong ulam dito sa probinsya. Tuyo. Tsaka syasyadong itlog. Yan. Pinasok ni... Aba. Habang na dito ba kami dalang dadaan? Ayan. Hindi sinibera ng pako. Mama ko pala. Yan. Bago po kami umalis ay mag-aalmusal muna. Buhay ang hulyang pako. Kaya na yung matyagang hulyang pako. Anak des, oh. Hala. Pot, may dumating na mga kamag-anak. Sino ulit mo lagi may nganin at sila yung mga nanliligaw kung kani-kani na nadaan ditong dalaga. Ano? Kumusta? Ako! At ang dami kong bisita, wala akong maipakain pa ko. Ang ipakain. Ay tama, ito lang naman sa kanilang pako. Ay di naman. Ba, sa atin pala oh. Dito kayo magbabago to. Ipalis na rin kami ngayon. Alis Ito na si rin kayo. Miri, ganun sila yung dating. Yung isang araw, si nanay naman nagbisita kay nanay at may sakit. O ay, nakulit na sila. Ay, magaling-galing naman ah. Sabi nga doon, hindi lang nakain. Ay, gumaling naman ah. Nakumakain na. Namimiss lang ng mga anak. Namimiss lang ang mga anak noon. Nagbisita ka sa iyo. Ng biyahe. Pa po. Ay, pauwi na. Pauwi na pala kayo. Dapat mo ngayon. Ito kayo mag-New Year at tayo ay mag-gaago. Sa tabi ko.
Malayas na kami. Ayan, sige. Ayan. Maliit ko, maliit yung dala mong lagay. Ano gagawin mo dyan? Kain kami sinangag, budol fight ko. Budol fight. Budol fight daw na sinangag. Pagalingan tayo nito ni Kuya. Yan, ito po yung naging tulugan namin sa loob ng 4 na araw. Ayan, aming lumang bahay. Narinig po din natin, nasa bahay na nagapak na yung... Ito. Masarap po ang pakiramdam pag nandito sa lugar na to. Gawa ng masarap yung hangin. Makapansin nyo po yung bahay namin. Ayan. Yung palibot ng bahay na to ay tubigan. Ayan. Tama, yung likod na yun ay tubigan. Ayan. Tapos hanggang dun sa harap, yun, siyang malawak na yun. Kaya yung pong hangin dito ay masarap langhapin. Gawa ng sariwan-sariwa yung hangin. Ayan. Kay gustong magpahinga, ayun ang kubo. Ayan. Ayan. Pero pong mga mataas na punong kahoy. Oh. Ayan. Star apple. Tamang linis po sila. Mamaya uuwi na uli. Solo na namang matitira sa bahay na ito ang tatay namin. Ayan. Oras na po ng ng bodel fight. Yan. Bodel fight ang ating mga chikiting. Pakainin mo na yung anak mo. Ang pagkain ay sinangag na kanin, ulam may itlog at tuyo. Ayun, oh. Yan. Ano, pasandok na isa. Masarap? Apo! Masarap? Apo! Masarap? Di ba kayo, Mick? Ela, dasit ka dun, bebe. Ate, masarap? Aling, dasit ka. Dito ka sa'yo. Yan. Lonely! Ay, pwede ang kambing. Si Brownie pala, ay, ano pala yun? Dito, Ito ay almusal. kumain na. Dito ka. Ang silulo. Bawas ano din ito. Tok na malaki. Oo. Saka kain. O sige, sabay na rin ikaw dyan. Huwag ka na hugas. Sige na. Kumain na. Dali na. Princess, lapit na, princess. Parin na. Saka ba nagugas ng kamay? Wala ka na, babo. Dito ka. Kami na iyan. Hindi, kamay na anak dyan. Sige na. Isaw-saw ka dyan. Hinaw na, manghinaw. Tama yan. Ikuha niyo lang ng kanin si Papa sa loob. Bigyan na lang ng ulam. Yeah. Yan. Ayos ang bodel fight ng mga chikiting, oh. Di ba? Ha? Sige, kain na lang. Aba, ate, wala kang upo natin. Papa, Yan. kain pa? Alas lang yun, tatay mo na lang. Ay, kakawanan si Brownie, oh. Hindi. Nagbubudol fight na sila, hindi pa nakakain si Brownie. Kuya, kain na. Sige. Yun. Oh, wow. Pinsan. Iya, masarap, iya. Asan si Princess? Ano masarap? Batutok? Ayun, masarap to sabi ng batutok. May inip ito si Batutok na maninibagay mamaya wala na niyang mga kabihog. Masarap, ate, masarap. Sarap! Asan na si Ate Judith? Ayun, masarap na almusal. Yeah, kumain ka na Salamat sa dito. Diyos. Ayan, ang nangyari po. Yan, nangyari sa bodel fight. Si Iya ang natira at si Dapo. Kumusta? Busog? Busog. Salamat po sa Diyos. Bye po, Papa. Yan, alisa na naman. Bye-bye, Jay. Lungkot na naman. Bye-bye, Lola. Ama, babay ka ko dito.
Na, labahin mo, iyak mo't malaba tayo. Malungkot na naman si Lolo. Hindi naman yung labahan ko. Pakabait ka daw kay Lolo. Madali nang bumisita at may vaccine na, hindi na mahigpit sa ano. Mas maganda talaga pala, may sarili sasakyan pag wala. Ay, oo. At Talaga. sila daw, pagdating daw doon, ipinakita pa yung vaccine, tapos ay travel pass. Tapos inspection pa. Yan, hirap daw. Hindi, dahil ang iba'y gusto naman talaga makarating din sa probinsya. Kahit- Ilang taon baga na. Kahit gumastos ay... Ngayon. Kaya, Magpapad, hindi niyo muna to. Pang-budget mo. okay lang. Sa akin may hindi man ako ng kuwang ko rito. At pag ako'y kapos, mga isang buwan, kakakuha naman 500 buo. Hindi pa ganyan. May papadala na lang. Ingat kayo. Sige, talo muna kami. Yak mo na. Ingat ka. Okay. Ito naman ako rito. Ang kilos. Kaya lang yun nga. Dahil malamig ang panahon. Kaya Eh, pagka hindi makapalimit na naman uwi namin. Hindi tulad dati. pag yan ay nakapagbutuhan na yan, babago yan. Yan, mga kaibigan, mga kahanap buhay. Yan, pauwi na po kami. Ayan. Sulo na naman ang aming father. Yan. Ingat. Sa ganitong pagkakataon ay isa sa na medyo malungkot ay pag ganitong mag-uwi na kami. Ang aming tatay ay mag-isa na ulit, umiiyak, gawa ng naiwan na naman siya mag-isa. Ayaw naman niya sumama sa amin para kahit pa paano ay makasama namin sa Quezon. Kaso gusto pa niya pa rin mag-isa sa bahay, kaya bibisitahin na lang namin siya. So bahay ni na Ate Luz, kapitbahay. Yung mga kapitbahay naman po dito ay mga kamag-anak din. Yun. Ayan na po sila. Ito po yung daan pupunta sa amin. Sa ngayon po kami palabas na, pero ito po yung lugar na madadaanan. Ano yung pahabol na yan? Okay, mahal, akin na yung bag. Oy, dalaga na si Utay. Si Utay pala yun. Pampahabol. Oh. Nakalimutan ko na. Gabi na kami nakauwi ka, gabi. Ay, ay salamat. Ay, order madala. Nahihinog na ay. Nakalimut na ako. Natiti ko na doon. Ay, sige, tara. Ayun lang kay ano, kay Iyay. Salamat, no. Oh, may padalang ano, saging. Tsaka papaya. Ako'y nagba-vlog, naka-vlog to. Ay, salamat. Ingat kayo. Salamat. Salamat, boss. Sunod na lang. Sama na lang kita sa vlog. Ay, ha? Ito po kami pauwi na. Yung pinakukuha kasi sa aking ito saging at saka yung papaya kahapon ay hindi ko na nakuha. Eh ngayon pauwi na kami. Inihabol sa amin. Yun. Ito po ay yung senyorita. Ayan o.
Yan, ito po yung daan sa amin, no? Katabi siya ng ilog. Yan. Yan, ito po yung tulay sa amin. Yan. Kasya naman po dito ang ano, tricycle. Yan. Makitig yung daan. Uy, masarap lang po sa ano ito, sa pakiramdam pag yung nalalangap mo ay sariwang hangin. Yan o, probinsya. Ay kita mo yung mga puno na yung iyog. Iyak na naman si Lolo, bigla na namang nag-isa. Naging tahimik na naman ang bahay. Ayaw naman sumama. Ano Toy? Ha? Salamat. Hindi po sa lugar na ito mga kahanap buhay ay sa isang barangay halos magkakakilala ang tao, lalo sa ganitong ano, probinsya. Yan. Halos sa kahit malalayo yung bahay nila ay magkakakilala ang tao. Ito na po yung sa kalsada na po tayo, sa highway. Yan. Ito po aming service. Yan. Yung aking pong kutsi ay nakapark dun sa bahay ng aking bayaw. Yung may papatos na So, pahabol pa nilito. Ayan. Senyorita. Saka yung papaya. Hindi ka na mabihis? Yan ang suot mo? O, sige na, huwag ka na magdumi. Ito po yan, mga dala. May pinya, may saging, may papaya, may pansit bato. Ang pansit ng Bicol. At di mawawala ang pako. Tsaka santol na binuro. Hi. Kaya, lipot na. Huwag yung baka kagatin. Nasa yung kasi Rila. Dito po. Ati na lang kayo. Kaya makakain yan yan. Baka magkakot pa yan. Yan, siya po'y sasakay na. Yung chichi ko naman yung aming service. Dali na, sakay na. Dali na, Kil! Wala kang sasakyan! Ha? Sakay na nila. Ayaw ko dito sa Kapalungga. Dali ko. Bakit ang pagkakamit mo? Pabilis ako, Timela. Oh, sige. Yan. Happy New Year. Kumusta si Kuya George? Okay, man. Nainom ka pa yata ay. Ganda na ng patama. Hindi, ayos lang po. Nakakatama lang din. Tawid tiyaga nga lang din. Alesa naman kayo. Pabili ng candy. Salamat. Nakadali pa rin. Thank you, ha. Siya po. Kalapit-lapit ay dadali ka. Kasama ka na nga lang sa video. Ayan, nagbibideo ako. Parang kulang nga na yung oras. 4 na araw kami. Hindi kayo na video.
Bakit nakasa di ba uwaw sana? Ah. Ayan, dito na po tayo sa service. Gayak na. Dito na siya, dito. Kakain po namin. Yun, mga kahanap buhay. Paalis na. Paalis na po kami dito sa barangay ng Itok. Ayan. Hi baby. Ay ate. Ayan. Yung pong ating kasamang sasakyan ayun sa likod. Ayan. May kinakarga lang. Paalis na. Say hi to the vlog. Hi vlog. Hi guys. Hi vlog. Ayan, magkana po ay. Ito po yung ano. Dadaan muna tayo dito sa bahay na aking kapatid, si Ate Judith. Ayan. Ito po yung ano. Ito po yung tinitirhan niya. Ayan, ito po yung bahay niya. Ay, ito po yung luting nabili naming mag-asawa. Ayan. Ayan po siya. Ang kagandahan po nito ng luting nabili namin dito. Ito po ay nasa mataas na lugar. Ay, halaman ko. So, ngayon po ay yung kapatid ko ang tumitira. Nasa martilyo lang naging ugat. Ayan na ba yan? Nahukay na pala. Ayan po yung ano. Dadali po natin. Masamahan natin ugat. Kamuting kahoy. Abi, kamuting kahoy o ano? Kamuting parang kahoy na talaga. Lalaki. Dagdagan mo na kaniyog. Okay na natin. Apat. Ayan. Ito po ay, ang may tanim po ay si ate. Ayan. Ito po ang naghuhukay. Bata. At ito naman ang tagahukay. Ayan. Ang ate. Nagdadag. Yan po yung padala sa amin. Kamuting kahoy na malalaki. Ayan.
Anong kinukuha mo? Ito. Aba? Ganda kasi ng bulaklak ko. Ano ba yan? Ang sarap ng bulaklak malo. Ano bang halaman yan? Ang ganda ng bulaklak ko. Ayaw nga ano. Ayan, ang mga po ng halaman ng aking asawa. Ay, ang ganda ng Yan po yung bulaklak ng ano. Ayan. bato lang. Itong bato oh. Ang ganda na. Sana na. Yun, ang bulaklak niya oh. Ganda. Na. Tara, okay na. Uy, magagadahan nung ano, nung lote namin, tabing kalsada. Ayan siya. Ayan. Okay. Ilang buwan na lang po at ito ay ano. Malapad na itong kalsadang ito. Kung anong sa widening na ginagawa. Ayan. Full tank. Halo-halo ang karga. Puno ang tangke. Tangke. Ayan, pati po ito, ayan, oh, puno.